Bakas nung kaugali mo na tayo, milog. Makanakano mo ba na paspul? Bola. Kung ubiyak ka na wala yung paspul. Inga mo na ko pa, sasalabat ka, sasalabat. Nang makasalamat, kalwalas niya ka mag-vertical. Katabi ka intindi mo rin. Bakit? Magarabo ko. Hindi ako makapagsalita eh. Sesenyas ka kanya, babe. O ika nyo. Nanong ako na. Ika na may pabingga na lang. Tabengi pa bola, abak na. O may payabak. Kaya kayo na po yung mga payabak, pinapina na kayo mo. Kaya yung gamita agad. Napita-pita. Papabiyan may bola, nga po yung pebulsa. Hindi naman makatapar. O turuanan ko bantay, malini. Makanyan mo, may payabak ka. Yan sabihan ko. Makanyan mo, may payabak nga mo. May payabak mo ito na lana. May babak mo ka na ito na lana. May payabak stop, walang dagdag mo rin. Ang kasura mo? May payabak mo siya, palang dagdag, babin support, etuli. Para kang marinig ka rin may taga na rin, karakada pa, sunod pa ng komite. Ba, sabi ko dita ka, bolang. Pero papay ka ng balamlak, yung libalis ko yung balamlak, teka lalakit, ala kang GMRC mo rin. Ito ako nilo, pumalagwan mo lang good manners yan, RC Cola. Good manners sa right conduct. Para yata, bolang. Talaga naman ah. Yung na GMRC, nung paano mo karakol pegaralan, apulo kung bano. No ka rin. Kaya grade 1. Pagmaragol mo ba ita? At yung pagmarakol, kaya ba't kung may grade 1, may high school ko naman, kaya ba't kung may high school, may graduate ko naman, college. Ng kulit. Eh, may baling college. Nahing kulit? After high school, you have to go to college to get your degree. College ita mo rin. Bolang, para yating leg. No kami kulit. Inong UP, UST, PIAT, tawag ka dililiba San Pedro. Ang ganda rin. Di bang kuman din? Na kinuha mo. Ibang mga kupante din mestra. Pumut-mut ka niya para patsang gigo. Wah, karakal kupante kayo pala, di pantiba. Serious pa, 5 motor ka rin. Kaya katapay karalan. Sige. English. English. Oh. Sige, magaling ko kayo in English. English? Yes, of course, why not? Because. Kaya kapapagmayabang mo rin. Bakit? 95 ko grade ka English. O makalak, kabuntok. Tayo ka pilan? 70. 70 pagmayabang maya. Eh, may pagmayabang 70, kapitan ko Aldo Lulo. Nalubong pati nga po, di 140 ya, bolang. 140 ka grade? O subukan na ka? Sige, Yak mo utang. ako sakot. Ala pa mo utang. Sinabot na ako, bolang. Utang. Sakot. Bilis na. Bagal no. O hindi na. Dinamo ko. Ayan mo! Serious pa. Nanya kayong English pa, kamuting gagapang. Potato snake. Gagapang. Na potato steak! Kamot yung gagapang bolang. Ano kamot yung kakao? Di potato piece. Pare, kamuting gagapang kayong English, sweet potato. Ano sweet potato bolang? Hindi naman kamote ko. Wala yung mayo mo, sweet yan. Kung ano bang kapsikan niya, linagabi. Di kapait na. Bitter, potato. Potato snake yan? Potato snake. Kung susula mo potato bird. O yun naman metong par. Nanya mang kayong English pa, kamuting dutong. O yan, sweet potato wood. Nagpagtakit, bre. Bolang ka talaga yung kamote. Sweet potato ka mo. Oh. Dutong na rin, wood. Pero paring kamuting dutong kayong English kasama. Kasama yan ang gawa mo na yung cake. Eh, bang kayo, saan may kasama? Bolang mulala. O ikaw may kasama. Patakasan mo 95. 95 naman talaga yun. Kapampangalan mo niya, naging kapampangan ni Sunday. Pampret palingkutan mo, kay Domingo. Bola nga liya, Domingo kay English, Dominic yan eh. Santo Domingo, Saint Dominic. Wala eh. Una kay kapapangan ni Sunday. Doon nga, Sunday mo may balo. Nainapin eh. Tingsan, nanyang kapampangan. Aldo. Di. Aldo. O di Aldolto. Ay, mulala. Eh di mali kalendaryo. Mali, pailinin mo lang. Tamong mayon. Yung mayan yun, nanyang yung English yung atot. Mayan yan eh. Fight. Anong part? Bola, part. Parting Bobby. Una kay English nga to. Oxygen with bad smell. Sigurado ha? Yes, oxygen ta. O ito pong mayon kanya. Mas mainit. Nanya yung kulangot yung kulangot. English. Kung wala mo, mga buling na boyang. Dahil kaya kulakot ni kulakot. So, yan na pa. Pagay. Kung bata ko peya. Buyoy! Dahil kay English si kulakot pa. Simply, beggar. Nano? Beggar. Bolang, begar, tapulubi yung bolang. Binigar. Binigar, bolang, toyo yan. Bugi. Balugbugan sa akin ang bugi. Una kay English si kulakot. Nose garbage! Eh, wala pa sura yung araw yan. Parit ang matino. Matino, ayun eh, pisngi. Serious yan. Mm. Ano ko yan? Ala. Chick. Ay,
Training. Yan naman, chick. Alia bola. Kanyo? Ini chick, ini 7. Tuwi together. Chick, 7, 8, 9, 10. 11. Por. Paglupon mo eh. Yan ang utang. Oh, Nanay mo kay English pa ing masanting. me. Capital M-E, period. Me? O yung maturang. Ugly. Bolang alia. Kanyo? You. Exclamation point, comma. Dahil kayo gusto masanting? Me. Imatsura. You. Paglakon mo ko. Ano yung itsura mo? Lupa kami ng pagkababi. Mix na rin tayo. Mix. At yan mo nga tiyan mo yan, bulat tiyan. Eh, alalawin ka nga dyan, kayo lupa ka lumawi. Oo, yan lang. Bulat ka ba? Bakit? Kasi lupa kang chicharon. Sementeryo ka ba? Pwede. Tatinayin yung muri. Ay, Pinoy. Bakit? Kasi mukha kang bangkay. Bangkay na Oo, ako. eh, may itsura ko pa, karay mong matamis ang ka. Ano? Demo na? Oh, Duling lang. naantuling mo rin. Ingaos ka rin pa, tantalizing eyes. Laway kay babae pa, nilulokos na yung panty. Para tut. Wala ka rin mata ako. Lalaki mata mo. Vulcanizing eyes. Nag-vulcanizing eyes! Laway kay babae, bus-bus na yung panty. Ika, nalukas mo ba? Ako bus-busan ko na. Panglokan mo talaga eh. Kabuti na kapag loko mo. Math. Math. Numbers. Yan, numbers, letters, trigonometry, Geometry. geometry. Poultry. Kulungan yung babi mo rin. Kulungan niya. O nang muri mo. Kapna makanwal ka. Tigsa ni tayo lupa, treble ka. Ang gatribal ako, manyaman ko. Manyaman lupa na kaman abnormal mo rin. Nano? Abnormal. Nino? Ikaw. Ni abnormal? Ikaw. May minta si Bobby. Talaga naman ah. May nanak masanting lalaking abnormal makanyan. Alam na isura mo, lupa kang bulder. Bola ka na yung buldi yan. Nanyo. Tumbong. Maka na pa. Mat, sige. Alimbawa, party na ng apat na mangga. Apat na mansanas. Apat na pongkan. Ang pongkating magkol. Sige. Sige. Ka lang sa ako. Dami. Apat na mangga party na ng apat na mangga. Apat na mansanas, apat na pongkan. Napag-ibat mo. Thank you. Na-thank you! Bolang di namang prutas, eh, pa thank you. Pinalay ka na gano'n. Dosin ang prutas. Makanyan. Abo yung makanyan, bilangan. Natural. O, dinan mo kong 215 prutas. Oh. Ako bisa na kay M. M? 250. Mangga. Milon. Mansanas. Sabi mo na, mantul, miyamat. Murian. Murian. Molang, murit. Sabi mo na lang. Mamulit-mulit ka. Gapi-abi-abi mo rin yung gano'n. Purus mo ito lang 250. Lumakla ka buntok. Oy, genius ini. Ang gamad ni ka mabuntok. Oh, bilang mo lang. Mansanas. Isa. Mansanita. Dalawa. Milon. Tatlo. Mabolo. Apat. Makopa. 5. Bilang ano rin? 5. Bilang pa yung kulang. 245 po. O, 245 ang mangga. Ang naman ako ka. Yung buntok na gamitan niya, bolang. Eh mo naman sinabi pwedeng dakali. Bakit may utang ka? Kautak mo? Talaga mautak ko. Yasok pang magsalita, may alwan language. Murit o yung panula pa. Kalwata na miyabi. Turuanan ta ka. Nasalta. Inchik. Sigurado ka? O nanya kayong Chinese para yung babay. May hiwa. Sa gitna. May butat. Chinese kayong babae, May hiwa. Sa gitna. May butat. o yung lalaki kayong Chinese. May haba. Walang Tagalog mo eh. Ano sabi siya kapabiyate? Kakakota, dungusan da kamatay. Chinese talaga yan. O yung maya payamak kayong Chinese. Chowking may kibiyon. Maya payamak. O yung maya pabing. Pansit Canton. May may pagpagtuan. Maya pa... Galingan to. Ganyan to. Oh. Payless. Alam ba ako marunong ka? Ka, tingko pong kape na kay Chinese. Kwa? Tingko pungko kwa? Chinese. Ka, tingko pong aso. Kwa? Tingkang kwa? Ka, timpong mana ko. Kwa? Timpong mangwa? Uling nakatapagin na barangay San Miguel. Kailangan na ng kapulisan yan. Sir, timpong may tumbukan. Siya, timpong mi bokching. Chinese. Uling na mga lagupa. Sir, timpong manyalat. Siya, ting man yanching.
Lapad na! Oh, lapad din talaga na bolang. Kaya similar sa tao pa. Mm. Nanya kay Chinese par in bulag. Manakit. Nanya? Manakit. O in tuling kay Chinese. Adwa akakit. Nandito Tagalog, kaya balang kapagpakan mo eh. Kung naman ko kontra, dungusan na kabalugbog eh. In pipi kay Chinese. Chachabi. Apon. Hapon, mas pagaling ko yung hapon. Nanya kay apon par in happy fiesta. May na kong Nakatatabi ka, hindi pa. Bakit? Sinabi ko, apon. Hapon niya yung bolang bungi yun. Itaya bungi. Yan naman, happy fiesta. Yan. In makwa kay apon. Nakakondo. Nakakondo. In kalulu kay apon. Nakakubo. Hindi ka patatagalog mo. Karatsanda ka eh. In malagong babae kay apon. Kanangke. Nyamara. Kanya? Kanangke. Nyamara. Malagong babae, kanangke. O in matsurang babae kay apon. Okay, kane. Malago lang ako kaya kaya masura. O in matwang lalaki kay apon. Marambot ni. Matwang babae kay apon. Rasuing mo. Damping na. Shake it loose and let it fall. Kasugan me, pabore mong mabaldo. Agipa kumi, King Cross, Ibarabo. Hey! Padrada ka rin pulis mo rin. Wala pa si Maneldo pa. Mumukha na mulit palado pa. Wow, mga yung Maneldo, sabi-sabit eh. Lele pa pisang ban eh. Ano na kagala may dari kaya kami ba? Kaya ako kung domi, ganyan pinakure. Ay, ito matitibe. Alam, bola, maradyo ito. Tama pala ako kambing. Bolang panako yung manok. Itang matas. Bolang pandak ito. Kulot. Alam, matulid yung buhok. Yung tumot kayo ka pa. Baka nakatumod din naman tataya, bolang. Taya ka baka tumod ka, sakli mo. O di na niya. Kwento kayo nilulupkit. Ibabakong dami po yun. Balang pero sa ito, papakura ito. O. Pare ka mama ko pa. Katsura mo pala magang Kristo pa. Alam ko mga Kristo na yung Maneldo, bolang magutas ko. Oh, makatakap yan mong tuwalya kaya ka na. Tijingke. Bolang. Nari mo ito. Bapo Maria Amit mo kaking grasya. Ano mo itong mabali pa talaga. Ay kuya, di nga itong ebon mo makaltula. Kikinang laba mo. Remes lagal-lagal do. Kaya jawa na. Pinyipin na lang. Kaya pero talaga. Dala-diretso lang. O. Kaya nga, sipit na lang. Tuloy. Ingo mo ng misteryos. Kuya, sipitan mo pa. Akala kayo Maneldo. Siya ka sparne. Taji. Take the rebound from you. Nakomela. Sabuli. Bakit? O wala mangot kuntamete. May kataka mo lang to eh. Ay kagawan, piyesta ngayon ni San Miguel, dapat masaya. Naburip siya. Tawa na masaya. Tangin energy, balong ng Energy. mahilig yung kanta. O yamak, makasumpong yung mga epileptic ko yan. Bakit? Bakit ba? Sana sa susumpong yung problema. Ba't problema yun? Eh problema po tang mimimi ko, makapagjakol ko. Ano na guy? Take the rebound from you. Come on! Komela to imbak mo. Shake it loose and let it fall. Matukan niya, babore mo mabaldog. Lay some upon my skin. Makapagin kayang balat. Like the shadow on the wall. Ante mo na rin aking balik. Come and lay down by my side. Nagkali ka makira ka, hilere ko kananda ka. Makira ka kananda ka. Apol, way kang kanang ko. Eh, kanegyo yan, Diyos ko, mapaiyang matabang yan. Nawasisiyas na nga po. Kaya nga po, dalaga yan pa siguro. May kapangarawan naman ito pa. Oo, may kapangalan akong madwa. Nalasa. Pabulang kung malagnat. May nga tibo ko. Walang may nga kung ito. So sobra na ka par? Bakit? Masating liwas sa taram. Liwasan? Mo. Nano liwasan? Muna kang kaya ko. Every paragraph. Tagagawan tayo ng asawa ko. Baka may Kawan, kamay. iwasan ka tabola, kay bakuhi ka. Mamay na mo na. May mga bulang. Ako may mga buwang pa, may nga dinalan. Tambayin niya niyo, liwasan tayo. Chuchong ba to? Wachay pare. Wachay pare.
pinaproblema? Mamaya ko pa. Para Starks na rin combo to. Paano mo? Ayaw mo sa Xerox na wala. Buhay mo sabihin, parang magaling la. Pa, sir, How dare you doing that to me? Sabi kaliwa sa kay babuy ka, kababuha ko, liwasan, solo! Tumusan ta kayo. Katatanong mo ko. Pupuro na nga, pupuro. Nga. may kinagawin ko parang magaling na rin combo, Starks na rin combo eh. Nga. Bulok mo, asbok mo eh. Mga kakit, panay na lang tatay Aljur. Ning Aljur! Ay, Aljur, oh. Aljur! Aprenata. Pero par, may kinagawin. Ang gaya si Par, sabi ala ka makarukwenta sinabi siya. Oh, crush kayo muna matakal pak mataba, yan eh. Makanya kayo, makaya may mas masanting bukay ka. Alam na yung itsura mo, akala umukha ko. Talagang mga laot tumurit. Karadili, kakarami na siya. Par, bibiro ka mo eh. Susi kumatal. Ba't biging? Maglakad ka! Kaya ka maglakad mo, bisakain mo ulit. Tama. Kinosing! Babe. Kaya magbalik ka na eh. Ayaw. Isa! Adwa, ano, fuck you. Muli na ka talaga! Muli na ka talaga eh ako! Muli na ka? Dala may kayo uniform ko eh. Dala may kayo niyan. Paparin may bayan, dala pa naman yung maid. Ako na diretso ng pagkukuha. Diretso, bubural mo pa mo mga yun eh. Santing mo cleavage pa. Bola na ang cleavage yun. Nine. Ay, cleavage. Wala na dyan ka ba? Para di. Alik, nandiyan lang masabi, pagbigyan na ka. Marini ako mo kang direk. Para naman. Kinyanan ko naman ang nani ka rin. Umakain naman talaga yung routine eh. Isang gula. Para li. Isang gula. Ali! Wala dyan ka. Para ting pulis eh. Eh mga dyan, oh, abs. Ting abs. Abs. Absikan mo rin. Wala mo. Sorry. In fairness, sama kayo mo. Yung niya, may bana yan. At siya dyan, dito ka dito eh. Yung sobrang dito ka, minadak metong. Kanagay kay libutan. Tsaka nga pambigibon mo talaga kahit palang daddy. Sa tingin ng electric pan nito, bola. Magkanya yung par? Kumali ang bolang. 4 gigs kicking wine kang Mumbai. 1 month to pay? Alya, 4 years to pay. Sakit mo mamayad mo rin. Sira na ang dedi mo, buo pambra mo. Kasalanan ng atsi par. Kasalanan ng atsi. Sasabihan na para lang ko ito magkanto. Bisa ka, bilabang ka ito, yung palakpakan ng atsi. Kakasurado ka ng atsi yan, eh, kuya. Giwa ng lalaki siya. Ano ito ito, atsi o kuya? Atsiyo! Atsi po. Atsiyo! Tumo. O hindi asawa na ka mo itato mo rin. Anya pala namin ako. Bakit? So, kapobyan niyo kayo. Ay, ka naman. Pero kaya pogi ka, ay nakawan tuloy. Ba't biluging memory? Malura ka barog. Sige, subukan po tangkay. Pare, G. Che, palakpakan mo na eh. Inaos ka pala lagi eh. Ha? Dagol lang po. Tamalugin eh, kasi naligan ng muri. Yan magsabi ko sa aming mong kabag. Manaki. Alayong bata na! Yan magsabi ko sa aming mong kababanggi di Barangay San Miguel. Sana po akong palakpakan nyo. Bakit kami pakarinig ko lupan tayo palak na po. Pwede po nadaman yung mani. Yauna! Sana po lang. Tamboto ko yan, hakabuti ka rin. G. Wala nang tao ka doon. Wala nang tao ka na. Karang mo to.
love you. I'm just a pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home. I've been facing this so long, for much too long. Whoa, I feel like no one ever told the truth to me. Ika'y Tarzan? Ano ba? Kung gulo ka talaga, ulit pa yung gulo ng kanta mo! Bakit? Mga tayo demonyo siya mo lang eh! Mamagpot ka ako yung demos kay gulo po eh. Ano yung demonyo siya? Nanyan? Ang gulot! Eh, manong bumulo pa yung show ko nga. Baka nagkatong demonyo pa. Kung ano lang ang pasampan ng kanta mo kanta, demonyo, si mga kanta ka niya. Jobit! Jobit! Jobit ba? Demonyos! Ika katawang yan. Ay po ka! Kailangan magkanta ka rin. Kailangan papunta ng parang Jimbo. Jimbo lang. Parang Jimbo? Parang Jimbo! Pare! I love you, pare. Ikinay pare na bolang yun. Ay, pikarin pare mo na eh. Makanya po talaga. Kung kapanintan na ko yung kamuritan ko. Yeah! Pare, pwede po eh. Bo? Yeah ba? Kaya ka ba? Lele, mamalak pa kaya kanyo chi. Jene. Oo. O yan, mayari ka ba na? Highway into the night. Lambi? Let's go round and round to mama. Lambing na. Tama na. Yeah, come on, baby, yeah. Ay, janaya. Kalimuam ki. May ka rin nga lang mataba yan. Takal yan pong mataba. Takal ko po nga pong bigla. Ako na. Anaw. Yan ako. Kaya lang energy. Takot ang pera. Walang tama! Aye! I can't stop loving you. I said I made up my mind. Gagagaya ko pa. Yes, I am. So I just live my life. Mga palakpak. In dreams of yesterday. Isa ka labanan. Pare! Napapalo siyang parang Jimbo, Elvis Presley. What? Karton mo! Layo po na bingo na ka! Letaro! 28, 31! Wait, tingin mo rin! Sakit na pa! Dugtungan! Ang tugtungan! Dugtungan ka daw! O sige! Sige! Pare mo na! Pare! Yung menu lang? Parang Jimbo, tinulak na ka mo rin. Serious oh? Ikaw pala'y sa dawan. Bakit ako ay pinaasa? Inibig pa kita ng lubusan, at ako ay iyong iniwan. Minahal kita, hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita, hindi rin dahil mayaman ka. Minahal kita, lalo hindi dahil mahilig ka.
malawak mga gintong araw natin na nagdaan. May halaga pa ba sa atin na pag-ibig? Kung puso at gabi magsilumig. English! Tutulungan kita, malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin, puso mong sinugatan, sugat na dulot niya'y salawan. Malilimot mo siya. Ang sabi ng iba, masarap ang talong. Ang sabi ko naman, kung ano sa sabi, may talong-talong nga, may totoong talong. Ang gusto kong talong, singhaba ng putlo. Tutulungan